Okay, good day mga paps. So, ang video natin today, i-re-rebuild natin yung brake master natin, yan. Kasi tumatagas na naman siya. Okay, yan. Kasi hindi pa natin napapalitan ng bagong repair kit yan. Okay, ginawa lang natin. Tinry lang natin siyang linisan, pero bumalik pa rin. Kasi nga, sira na yung, parang ano niya, yung rubber. Para hindi tumagas yung langis, no? Kaya, kailangan natin siyang palitan ng bago. Yan. So yan, re-restore din natin yan, pati yung kulay niyan. Ito yung before and after. So yan, kung gusto niyo matuto kung paano mag-rebuild at i-restore yan, is panoorin niyo lang tong video na to. Ayan mga paps, tumatagas na siya, no? Kailangan natin siyang palitan ng repair kit. So ito, bumili tayo ng repair kit. Ayan, pang XRM. Ayan, kompleto na yan. Meron na siyang spring, piston, washer, rubber boots, and then yung snap ring. Ito yung lock. Ayan, lalagay ko na lang yung link sa description kung saan ko siya nabili. Okay. Okay yan, bago natin siya palitan, okay, kailangan natin tanggalin itong brake lever, 10mm, yan. Yan, pwede na natin mahugot yan. Yan, mas kita natin yung leak niya. Okay, yan, tingnan natin. Yan o. Tanggalin natin yung bolts dito para hindi tatagas yung brake oil natin pagka tinanggal natin yung pump. Okay yan, after nating matanggal. So, igaganto lang natin para hindi siya tumapon. Okay mga paps, so gagamit tayo ng special tools. Ito yung tinatawag na snap ring. Pliers yan, dinesign yan para yan, para pantanggal at pangkabit ng snap ring. Okay, so meron yan dalawang klase, huwag kayong malilito kasi magkaiba yung function nila. Okay, pero pareha silang pantanggal ng snap ring. Okay, etong ganitong snap ring plier, ito yung gagamitin natin para siyang plies. Okay, so kapag ka sinasarado natin yan, yung dulo niya nagsasara or nagdidikit. Yan, ganito yung standard na ginagamit sa pantanggal na snap ring, kagaya din sa brake master natin, no? Okay, so yung ganito naman, yung isa, baliktad siya. Kapag ka sinasara mo to, yung sa handle niya, bumubuka yung sa dulo. Ito, bumubuka yan. Dinidecompress niya yung snap ring. Okay, yan yung dalawang klase ng snap ring na pliers, no? Yan, ilalagay ko sa description. Yan, kung saan ko nabili to, para siguradong parehas nung mabibili nyo. Okay, link in the description na lang. Then, snap ring. Ito lang. Okay. Tintanggalin natin to. Okay, itatapon lang natin yung laman nya. Ayan. So, linisan lang natin yung dito, yung mga tira. Check natin kung pare sila na sukat. Okay, ito yung luma. Ayan, tingnan natin. Buksan natin yung bago. Ito. So, parehas naman sila na sukat. Ayan, parehas sila na sukat. Yung spring. Ayan, parehas. Parehas din. Okay, halos parehas naman lahat. Ayan. Okay, ito wala na palang washer to, no? Ayan. Ito yung luma, and ito yung bago. Okay, yan. Okay, so tara, install natin yung bago nating repair kit. Ayan. Ito washer yan dito. Then snap ring, then washer. Okay, tara, simulan natin kabit. Ito, nalinisan na natin yan, yan. Iisa natin ng tissue. Tapos ito, kabit lang natin to.
Yan. Then, lagyan natin yung washer. Okay. So, yun, pumasok na. Yan. Then, itong boots. Yan. Okay. Okay, yan, after nating makabit, nalagay na natin siya, ipapump lang natin to hanggang sa tumigas siya. Para malagyan yung pump niya, yung piston, para malagyan siya ng brake oil. Papansin nyo, mababawasan yung sa may sight glass natin. So, lalagyan lang natin ulit yan, sasalinan lang natin yan hanggang sa mapuno. Dapat, hindi siya nagbibilow dun sa indicator natin ito. So, dapat hindi siya nagbibilow sa gitna. Repilan nyo agad. Okay yan, namasking na natin mga paps. I-re-repaint natin siya para magmukha siyang bago. Surfacer, yan. Nakasama repaint. Then wala na rin yung leak. Okay yun mga pop, so ganun lang mag-rebuild ng brake master ng XRM. Okay, hindi lang to sa XRM, pwede rin to sa mga iba't ibang klaseng motor na ADB, Yamaha Aerox at iba pang merong brake master. Yan. So yun, sana ako nakatulong tong mixing video na to at natulungan ko yung kung paano mag DIY ng brake master, mag rebuild ng brake master. So sana ka nakatulong tong video na to. So kung bago ka pa lang dito sa ating channel at gusto mo ng mga ganitong klaseng video sa pag DIY at pag maintenance, is nasa tamang channel ka. Kung napapanood mo to sa Facebook, okay, yan, paki-follow naman yung ating Facebook. And then meron din tayong mga social media like TikTok, Instagram, and then syempre yung ating YouTube channel, yung pinaka main channel natin. Paki-subscribe and then click mo yung notification bell button dyan para lagi kayong ma-update sa mga susunod nating mga video. So yun, hanggang dito na yung ating video mga paps. Maraming salamat sa panonood at ride safe lagi. Okay.